Zombie apocalypse Maurice T. Salvania, National Institute of Health, University of the Philippines, and consultant and member of the COVID 19 Technical Advisory Group. We have Dr. Marisa M. Alejandria, member, COVID 19 TAG. We have Assistant Professor Ranjit Singh Rai, MPA, Department of Political Science, UP, and Fellow, OCTA Research. We have Mayor Professor uh, Fredo Justo Guido P. David. PhD, Institute of Mathematics, UP, and Fellow of the Research. We have uh, Professor Michael L. Um, T., MD, MHPED, MBA, UP College of Medicine, Chair, Philippine One Health University Network. We have uh, Dr. Troy Hepte. And uh, of course, from the cabinet uh, mayor, we have um, um, Secretary Francisco Duque, Secretary Carlito Galvez, Secretary Eduardo M. Año, Secretary Lino Embriones, Secretary Silvestre Bello, Chairman Prospero E. Vera, and we also have with us the Chair of the Senate Committee on Health, Senator Christopher Lorenz Tigo. These are the attendees, mayors. <laughs> in January. I-delay natin hanggang January at uutusan natin yung mga universities na lahat ng subjects na may lab, OJT, internship, etc. i-reschedule nila sa second semester. So sa first sem, ang ituturo lang lahat ng mga klase na regular na pwedeng uh, lectures. Theoretical do sa first sem. I-move natin sa second semester yung kailangang pupunta so the the options will uh, will be from the more open uh, limited face-to-face -face in low-risk MG, MGCQ areas to the most conservative, do it in second semester pero humihingi ho ko ng guidance yung mga private schools in particular at local governments kasi hindi ho nila alam ang gagawin, lalo sa mga area na wala talagang internet connection. Meron na pong ilang eskwelahan na nagsabi sa CHED na magsasara sila. Dahil yung enrollment po ay talagang bumaba, natatakot ang mga magulang at estudyante, at uh, meron na hong ilan na nagreport sa CHED ang problema wala kaming policy sa pagsara kasi itong covid hindi pa nangyari sa matagal na panahon so we're only crafting it so yun yung proposal uh, Mr. President sa higher education thank you very much Mr. President ang um, pinopropose para sa ano general education sa uh, basic education ay very similar to option one kasi pwedeng mag online pwedeng mag offline pwedeng radio, pwedeng television at kung wala talaga if all of the above wala yung tinatawag nating IBM or its better manual kasi magdidistribute at the school level ng mga uh, mga learning resources na ididistribute ng local government sa mga bahay-bahay uh, sa mga uh, bahay ng mga bata at saka magre-recruit tayo ng tinatawag na para teachers kasi hindi naman lahat na teachers uh, parents kayang magturo. So uh, in summary, ang tini ang hinihingi ang nang marami ngayon dumadami ay yung sinatawag nilang limited na face to face. Ngayon, kung tingnan natin Mr. President sa ibang bansa sa Southeast Asia. Halos lahat blended yung kanilang uh, strategy. Pero yung face to face nila, kunti lang kagaya ng dinescribe ni ni Sek Popoy na maliit na grupo lang talaga when we work out ang curriculum. Ang curriculum namin halimbawa Mr. President sa basic education, kailangan 15,000 ka competencies. Hindi ka makagraduate kung hindi hindi mo master 'yan. Pero ngayon reduce natin to 5,000 uh, lamang. At saka may as early as this month, tinitrain na natin yung may mga school tayo para sa parents, may school para sa teachers, para uh, makahanda sila kung ano mang arrangement ang kalalabasan. May kuryente, walang kuryente, may libro, walang libro, may transistor, walang transistor, may cellphone, ay mag adjust ang eskwelahan basta lamang makapagpatuloy ang pag-aaral ng mga ng mga bata So very similar sa option one ang uh, uh iniisip ng uh, DepEd. Now going back to NCR and to to uh, Metro Manila, yung sinabi ko nga kanina, ang epekto talaga ng pagbulusok ng economy isa uh, uh, mga uh, sa enrollment dahil kung ang parents walang mga trabaho, 'yun naman ang asikaso nila, 'yun ang tinitingnan. So pero yung sa amin sa DepEd na approved na yan ng IATF may pa lang yung programa aprobado na ng IATF yon pero yon ang uh, hinaharap namin na uh, debate tapos yung school opening also isa din yung uh, area hindi kami nagbabago sa aming stand Mr. President na maximum August 24 talaga kasi yung sa batas last day of August last day of August is on a weekend so August uh, August 24 magbubukas na ng klase whatever form it is pero hanggang ngayon handang handa na ang mga regions sinubukan natin yan sa Navotas very successful ang simulation tapos mayroon ding maliit na eskulahan si tinitingnan din natin yung mga maliliit sa Sikihor blended din ang approach nila Uh, mga bata binibigyan ng reading materials, ang munisipyo naman nagbigay ng pera sa kanila para mabili nila yung mga materials kanya-kanyang discard, kanya-kanyang adjust, depende kung anong available na uh, paraan pero ang bottom line, patuloy ang pag-aaral ng mga bata at malaki ang papel ng pag-recover ng economy sa patuloy na pag-aaral ng mga bata yun ang aming uh, tingin Yes. I, I, actually, I have a, a ready uh, report already, but it might be, uh, we may not have time. Uh -oh. nandito, pati yung arguments uh, for face-to-face -face or for non-face-to-face. -face. Uh -oh. yes. Yes. Uh, Sabi nila, sangayon po ako na uh, kung pwede pong maaprubahan ninyo, uh, Mr. President, dahil gagawin naman po nila sa tinatawag natin uh, MGCQ, low risk. Ang ibig po sabihin nito, number one, yung pong case doubling time, kung meron man kaso yung lugar na yon, ang pag-double po ng kaso doon ay aabot more than 28 days po. So matagal bago magdoble, ibig sabihin kakaunti. Pangalawa po naman, yung kanilang uh, kaso ay uh, Uh, actually, kung wala silang bagong kaso for the last uh, 28 days, sir, four weeks, okay ho yun. At uh, pangatlo ho, yung kanilang uh, mga critical care, uh, yung health systems capacity po nung lugar na yon ay mababang mababa po yung ginagamit. Yung po tinatawag natin, critical care utilization rate, less than 30%. So all of these really favor... Uh, yung pong kanilang uh, uh, proposition, uh, kasi yung pong binanggit nila ng mga sampung estudyante sa isang classroom, ay ito po ay uh, naka-align po sa ating tinatawag na mga uh, physical distancing as part of the engineering controls. So yung pong isang entrance, isang exit, maganda po yung mga yan, yung air conditioning, kailangan nakataas yung temperature to 26 degrees kasi alam po naman natin mas madaling kumalat kung nakasaray yung kwarto naka-aircon na ma, na uh, mababa ang temperatura or or uh, or uh, malamig ano so okay po yon na uh, Mr. President uh, we strongly uh, endorse it Mr. President Mr. President isang po lang recommendation siguro for both the CHED and the DepEd as much as meron tayo sa DILG na coordination at meron tayong body to look at um, all of these things i think magkakaroon din tayo ng parang uh, office or bureau i guess in the deped to yung mga nangasiwa po sa pagtingin dito sa kung mag open up tayo unti-unti dun sa ating mga schools uh I'll return it to ito Chairman, Mr. Mr. Okay. President ito po yung ginawa nila sa Thailand sa classroom yan uh, nilag hindi lang nakahiwalay yung mga class yung mga desk nilagyan ho ng plastic na takip yung mga estudyante, pwede ho natin sa Pilipinas na mas malalayo pa dyan. Kung kailangan, as, may as much as uh, more than one meter if needed, depende ho do sa disenyo ng eskwelahan. Pero yan ho ang uh, ginamit nila. Pero ito sa basic education sa Thailand po ito. Ito yung... Uh, ito yung uh, and then uh, secretary galvez has further recommendations on this sir Actually, um, Mr. President, sa amin ang ang nag-a-approve nitong mga pag-hold ng classes whatever in whatever form ay ang Regional Director. Kaya may structure na kami, may existing structure na kami na ang opisina ng Regional Director, ang merong Division Superintendent, may, may supervisor. Alam niyo yung sa panahon ng mother ninyo, ganun pa rin. So, alam na alam nila kung ano ang sitwasyon at the, at the school level. Kaya, madaling makahanap ng solusyon. So, yung mga approval processes, uh, mayroon ng structure for approval or for disapproval, depending on the ano, terms. Uh, isang dagdaga namin, Mr. President, sa amin sa basic education, kailangan mayroong water facilities. May tubig kasi hindi naman lahat na lugar may, may tubig. <laughs> para for the washing of of hands and but, mayroon na kaming existing standards, may guidelines na kaming nagawa uh, nandoon na at saka ng uh, tingnan yung mga eskwelahan. kaya namang ma-inspect para mapabilis ang desisyon. Ang ang uh, hinihintay lang namin yung affirmation ng policy na inapprove na dati ng IATF. Mr. President, um, sa mga invited uh, resource persons po natin, mayroon pang dalawa na hindi po natin naririnig. Si Dr. Um, Marisa M. Alejandria at saka si uh, Professor Michael Tipo, no? So, kung gusto po nilang magsalita. Ah, uh, mukhang ayon nyo na. Ayon na. Okay. Pero si Professor Rai is requesting kung po pwede lang siya mag-react daw po um, dun sa mga options. Pero si Secretary po, um, Galvez wants to... Sir, sir uh, actually sir, uh, in support of the, ano, sir, the CHED, uh, may mga schools po sir na may mga kaya yung, ano, yung mga may kaya yung pamilya. Yung sinasabi nga namin, pinag-usapan namin na parang cohorting na sila, naka-dormitories. I-check sila ng, ano, ng, uh, PCR test. And then pagka na-test sila ng negative, so hindi sila muna alis sa dormitory for for a period of time. Kung just in case ah, they are the dormitory, uh, they will be tested again. So, yun palagi ko sa pwede sa nang ginawa natin, katulad ng ginawa natin po sa sa sports, sa basketball, na nagkaroon ng cohorting, na bali po at uh, expo natin lahat ng mga players. Ganun din ang pwede natin gawin po sa, ano, sa mga schools, mga private schools, na pwede pong kung nakaano po sila sa dormitories, uh, pwede po natin itesting lahat po yung estudyante and then they can stay there until such time that they finish there, no? Isa po pwede po ano, kasi talaga po naniwala po tayo na talagang importante po yung edukasyon sa sa atin po. Hindi po natin talaga ma, ma, ma matutumbasan yung ano po ng education. Secondly, sir, pwede pong uh, tama po yung sinasabi nyo na dahan-dahan lang po muna tayo. Sa MGCQ, sir, gawin po natin muna siguro, inspect natin yung eskwelahan, ano ang configuration, ano ang pwedeng gawin at saka hindi po pwedeng gawin. Una, dapat wala pong playground. Kasi po pagka may playground, magkakaroon po ng tawag na close contact at saka mayroon po tayong dinatawag na ano na na possibility na magkaroon ng transmission because of uh, po yung social distancing. Secondly, yung mga canteen na mayroon mga parang buffet na normally very vulnerable po tayo. Most vulnerable po tayo pagka po tayo kumakain kasi wala tayong mask. And normally, napansin po namin sa aming contact tracing, yung mga ospital, nakakaroon po sila ng transmisyon. Pagka po nagda-dine in po sila, naghahalo-halo sila ng pagkain. At the same time, yung mga ano po, yung mga talagang pagkakumakain, yung mga uh, mga workers, yung ating mga vulnerable po kayo, yung ano yung tatawag natin ano, yung construction workers, nagkakaroon po ng contamination because nagkukwentuhan po habang kumakain. So yung laway po tumatalsik, doon po napupunta sa pagkain, saka nagaan po ng pagkain. So yun po nakita po namin na dapat bago po tayo magbukas ng tinatawag natin na school na limited contact po natin, kailangan makita po natin yung re-engineering, kailangan po makita po natin yung mga protections, thirdly, kailangan po yung mga ibang mga mga dapat hindi gawin at saka dapat gawin at saka yung configurations po na one, one, way, one way in at saka one way out din po na hindi sila magkakapasalubong parang ginagawa natin sa mall. Gagawin natin po dapat yun. And then po tayo, magkaroon tayo ng isang model na school, inspectin po natin. And then lahat ng configuration, pwede po natin gawin po na ganon. So yung po ang recommendation ko po Mr. President na if we will really decide na magkaroon tayo ng for example 10 per classroom, uh, tingnan po natin po yung mga tawag nating mga strategies natin na magkaroon magkakaroon po natin na nakita natin na mga 96% walang transmission or even mga 100% na maano natin ma-ensure natin na magkakaroon po tayo ng redundant uh, preventive measures para po hindi magkaroon po ng transmission. Yun lang po, Mr. President. Professor Rai po. Yes, yeah, Mr. President, uh, unang-una, ikaklarify ko lang. Uh, teacher ko si Bambriones at saka si Professor Popoy de Vera sa graduate school. Eh, eh, tama ko yung punto nila. Eh, mahirap i-compare ang Cebu province. This is what I was expressing. Not just Cebu City and Talisay, but Our study focused on the whole province. Uh, that being said, that's why we provided two options. Because NCR na complicated. It's the heart blood. It's the heart of our economy. We can't just simply close it. That's why we have two options. Uh, that being said, about the ECQ, it will work in NCR. It has worked before. And it will work even better now under the revitalized leadership no? and strategies of DILG, uh, DOH. and the team of Secretary Gabb. We know better now after three months. But then again, we are not using this as option one. Option two lang, MECQ. Option one is still GCQ. Uh, with, of course, the caveat that we will scale up testing, tracing, isolation, and treatment. And we're doing that already. And we feel the uh, impact is, it will take a little longer to control it, but we will be able to control it. So these are the options we present to the cabinet we want to thank uh, you and the cabinet for giving us our very small team in UP the opportunity to present our study and uh, we commit as a team to continue to provide uh, if we have avenues to email your office secretary duque secretary harry secretary galvez and secretary anyo advanced copies of our projection we do this as part of our public service sir so wala akong bayad sa UP to Lagi-lagi para sa bayan. Ito yung aming mantra sa UP. So ito, weekly namin ginagawa yung report. Para lang, information lang ba? Mr. President, since wala na pong uh, magsasalita, uh, i anunsyo ko na po ngayon ang uh, classification ng iba't ibang mga um, rehiyon sa ating bansa. You have uh, a more complete copy. <laughs> yes, sir. Una-una po bago ko i anunsyo um, mensahe lang po sa ating mga kababayan dito sa Metro Manila. Nagkaroon po ng rekomendasyon ang UP na ibalik sa MECQ ang Metro Manila para mapabagal po ang pagkalat ng sakit. Nung una po, uh, sumang-ayon po ating presidente, pero nag-apila po ang ating chief implementer at ang ating Secretary of Interior Local and Government dahil nangako po ang ating mga mayor sa Metro Manila na paiintingin pa nila ang kanilang localized lockdown, palalakasin nila yung kanilang testing, tracing and treatment at uh, ipatutupad ng uh, um, mas malawakan yung mga restrictions sa GCQ. So pumayag po ang ating presidente na wag munang ibalik ang Metro Manila sa MECQ sa susunod na dalawang linggo. Pero malinaw po sa diskusyon na kapag hindi pa rin po napabagal ang pagkalat ng COVID sa Metro Manila, posible pong bumalik sa MECQ pagkatapos po nitong dalawang linggo. So hinihimok po natin ang ating mga kababayan dito sa Metro Manila, kinakailangan po um, ingat buhay para po sa ating hanap buhay. So mananatili po sa GCQ ang Metro Manila, pero ito po ay matapos ng napakahabang diskusyon kung saan binigyan po natin ng pagkakataon ng mga taga Metro Manila na patunayan na kaya po nilang ingatan ang buhay para sa kanilang hanap buhay. So ito po ang mga klasifikasyon. Iisa lang po ang nasa MECQ, ibig sabihin po, bagamat bagahagyang bukas, uh, sarado pa rin po ang uh, lugar na nasa MECQ except for yung mga indispensable industries. Ang labas po ay para labang sa mga necessities at para sa trabaho kung allowed na po yung industriya ninyo na magtrabaho. Bawal pa rin po ang public gathering. Hanggang lima lang po ang public gathering. At kinakailangan manatili po sa kanilang mga bahay maging um, homeliners. Ang kaisa-isang syudad po na mananatili sa MECQ ay ang syudad ng Cebu. Ang mga lugar na mga sumusunod naman po ay mapapasa ilalim sa GCQ. Dito po, bagamat bukas na ang ating ekonomiya, kinakailangan ang mga kabataan, ang mga matatanda, ang merong comorbidities, comorbidities o yung mga misakit, manatili pa rin sa kanilang mga tahanan. Bukas po ang ating mga malls, Bawal po magtambay dyan sa mga malls at uh, bagamat meron na pong dine-in, ngayon po, 30% may increase po yan pagdating ng 21 ng buwan na ito to 50%. Wala pa rin pong public gathering hanggang 10 uh, katao pa lang, bagamat pinayagan po ng IATF sa GCQ areas ang pagsamba hanggang 10%. Ito po mga areas na mapapasailalim ilalim sa General Community Quarantine, ang National Capital Region, ang Laguna, ang Cavite, ang Rizal, ang Lapu-Lapu City, ang Mandawi City, ang Ormoc City, ang Southern Leyte, ang Zamboanga City, ang Butuan City, ang Agusan del Norte, at ang Basilan. Ang mga lugar naman pong susunod na babasahin ko ay na, na, mapapasailalim sa Modified General Community Quarantine Medium Risk. Ang ibig sabihin po, bagabata mas magiging bukas ang ekonomiya, kinakailangan po na ang mga lokal na pamahalaan magpatupad pa rin ng localized or granular lockdowns. Kinakailangan magkaroon sila ng zoning, kinakailangan magkaroon po ng strict enforcement ng mask, hugas ng kamay, at iwas or social distancing. At kinakailangan din po bagamat dapat tanggapin ang lahat ng mga overseas Filipinos at ang ating mga LSI sa mga probinsya, kinakailangan i-quarantine po sila at bigyan ng PCR hanggat maaari. Ang mga lugar po na mapapasailalim sa modified general community quarantine, medium risk ay sa car ang probinsya ng Benguet at ang Baguio City. Sa Region 1, Ilocos Sur, Pangasinan, Ilocos Norte, La Union at Dagupan City. Sa Region 2, Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya. Sa Region 3, Bataan, Nueva Ecija, Pampanga, Bulacan, Tarlac, Zambales at Angeles City. Sa Region 4A, Batangas, Quezon, Lucena City. Sa Region 4B, Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, Puerto Princesa City. Sa Region 5, ang Albay, Masbate, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Sorsogon at Naga City. Sa Region 6, ang Iloilo, Negros Occidental, Capiz, Antique, Aklan, Guimaras, Iloilo City at Bacolod City. Sa Region 7 po, Negros Oriental, Bohol, at ang Cebu Province. Ang um, Region 8, Western Samar, Leyte, Biliran, Tacloban City. Region 9, Zamboanga del Sur, Zamboanga Sibugay, Zamboanga del Norte. Sa Misam, ang Region 10, Misamis Occidental, Bukidnon, Lanao del Norte, Cagayan de Oro City, Iligan City. Ang Region 11, Davao Oriental, Davao del Norte, Davao del Sur, Davao de Oro at Davao City. sa Region 12 Sultan Kudarat, Cotabato, South Cotabato, General Santos City, sa Region 13 Agusan del Sur, Dinagat Island, Surigao del Norte, Surigao del Sur, at Barm, sa Barmpo Lanao del Sur at Magindanao. Lahat po ng ibang lugar sa Pilipinas na hindi ko nabanggit ay nasa low risk MGCQ. Pero bagamat low-risk MGCQ po yan, naka-quarantine pa rin po tayo, kinakailangan um, pagsusuot pa rin ng mask, paghuhugas ng kamay, at uh, pag observe ng social distancing. Kinakailangan ingatan pa rin po ang buhay para sa ating hanap buhay. Nakaligtang ko lang pong banggitin ng mga siyudad ng Talisay, Minglanilla at Concepcion sa Cebu Province, ay mapapasa mapapasa ilalim din po sa general community quarantine. Nagpapaalala po tayo, nagaya po ng sinabi ng UP ni Professor, ni Professor Ranjit Rai, bagamat meron po tayong mga forecast na hanggang 80,000 ang magkaka-COVID sa ating bansa uh, itong buwan ng Hulyo, tama po na himukin natin ang isa't isa na sana gawin ang lahat ng hakbang para hindi po magkaroon ng katuparan ang 80,000 na COVID cases pagdating po ng July 31. Yun lang po, maraming salamat uh, Mr. President at uh, sa lahat po ng miyembro ng ating uh, gabinete na presente ngayon at sa ating mga dalubhasa na nagbigay po ng kanilang mga expert opinion. Magandang gabi po sa inyong lahat. To our guests uh, and to everybody, maraming salamat sa inyong lahat.